Magandang hapon mga kasurog. We are now sa ating second day ng Ako Bicol Cup Camarines Norte, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na surog pa. Day 2, labanang Talisay versus Vincents. What an exciting game ahead. Bariso attacks and scores for 2. Ayan. Unang buslo sa ating laban. Wala pang isang minuto ang nawawala sa ating oras. It's the battle between the Pinks and the Maroons. Yes, partner. Once again, we are here at Basud Sports Complex. Kasama ako nga pala si Wadi John Bachiller at your service. Kasama aking mga partner si Kuya Alex Madronio, aka Kapa Morgan. And yun na. Valles with a follow-away jumper. Misses the shot, but there is number 30 na si Nagera Romel with that high-flying rebound. Abanes, what a pass, but intercepted, and the ball will remain sa mga naka-pink, which is the Vincents. Very noticeable yung age factor dito ng dalawang naglalaban na kupunan. Yes, veterans versus the youth. Oo. Almost kagaya ng ating first game kanina with San Lorenzo Ruiz and yung Mercedes. Ngayon naman, it's Talisay versus Vincents. Talisay medyo nagkakaedad ng konti kumpara dito sa mga young guns na mga naka-pink, ang mga taga-Vincents. Sino kaya ang mas mag-excel dito sa larong ito? Kaya na si Mokoto Ian, Brigay. Kay number 16 na si Manlangit. Manlangit loses the ball. Unang score natin ay ang mas nakakalamang ngayon ay yung mga kabataan, yung Vincents, itong mga naka-pink at nasa kanila ngayon ang bola. There was an offensive foul called against yes, si Romel Nagera, the number 30 of Vincent's team. Ayan, naka-steal siya. Dire-diretso with the layup, and that's good. Adding a score from 5 to 7 right now. Ito naman si number 4 ng Talisay na si Limuel Morota. Nice shot from it's Valles Erwin. Ang pinaka
may edad sa kanila. May edad, ha? Parang, I'm trying to look for a better term or better word. Siya actually yung pinaka may edad nga. At 44 years of age itong si Erwin Valles, pero nakikita natin na mukhang kondisyon na kondisyon pa. Wala pa nga yung kanyang kneecap or knee pads. Alam mo, pagka nag-30s ka na, kadalasan mayroon ka ng knee pad. Pero ito, 44 years old na, number 28 na si Erwin Valles. Nakapashoot na ng isa. Wala pang nipad yan. sabi nga quote-in-quote na partner. Oo. Sabi pag may nipads, nakakababa ng value. Ganun ba yun? Yun ang sinasabi nila. Kasi, like sa ganito, naghahanap ng mga guest players or imports during tryouts daw or practices, tinitingnan nila yung may mga nipads. Pag may mga nipads daw, yung value daw medyo mababa na. Kung dati ang presyo mo 20, ngayon ano ka na lang, mga 15 or G's. Ganun ba yun? Yun ang partner. So malaki pa ang value nitong si si Erwin Valles. Yes, Wala pa siyang nipad. He's 44 years old. Yun lang, biroan lang naman. Pero still, kita mo, yung opportunity na ibinibigay ng Ako Bicol Cup sa atin, especially yung mga elders statement natin, na parang mga labuhay ng dugo. yes, parang kumbaga this competitive league talaga, nandun pa sila to battle it out against those young guns. Kaya it is a avenue also sa mga, sabi nga nila, pa-retire na paglaro. But still, nandito sila to give their best. Sabi siguro ng isa na nanahimik na ako, pero ayan ang Ako Bicol Cup, Call of Duty, kaya nandito ako ngayon. Yes, si Valles misses the shot. Abanes with a short pass misses, but scrambling for the loose ball. Si Rada, Valles, and Mokoto. That's Morota, partner. I was told by the coach na it's Limuel Morota. Morota. Morota, meron tayong Pero yung nasa jersey niya, Mokota. Pero siyempre, babaguhan niya ni yes, siyempre. Kretz. Bago yan. Ayan na si Mariso with the top of the key three. Misses the shot. Rebound ni Berwite Vincent. Abanes gives the ball to Ibana. Ibana loses the ball. Napaw, binigay kay Morota. Wong gives the ball to Morota. Fakes. Valles attacks. Slow motion move. Misses the shot. Tingnan mo yan, 44 years old na, nag-Euro step pa. Kaya nga partner, kumbaga. Tinanong ko naman siya kanina, sir, 44, kaya pa. Kaya sir, kondisyon. Sabi niya. That's almost a knockout play. Rada misses the shot. So, it is a low-scoring ball game kumpara sa ating naging unang laban kanina. Nagkakaroon yung leading pa natin, which is Vinsons. Yung mga naka-pink ay merong 7 puntos. Samantalang yung Talisay, nakakadalawang field goals pa lang po. At 6 minutes and 22 seconds sa ating first quarter. Yan na si Abanes. One-on-one against Morota. Abanes with a step back. Yan na si Rada with a fake. Cross court kay Ibana. Ibana with naputukan. Naputukan ng 24-second violation. Second violation. I think hindi sila aware. Yes, hindi sila talaga aware na yung shot clock paubos na. And the score is 4-7 in favor of Vincents with 6 minutes and 8 seconds remaining sa ating laro. Nakikita ko yung mga sneakers nila, Anta. Yan na yung mga pinamigay natin as free sneakers, basketball sneakers sa ating mga players. Siyempre, bigay ni Congressman Saldico at na Bicol Party List partner. That is authentic, 100% original. Hindi tayo magbibigay ng mga fake. Oo. Kasi alam naman yung value ng mga players sa atin sa Ako Bicol Cup. Talagang pinapahalagaan. Ayan na si Morota. 4-3. Misses the shot. But there is a Blitea. Valles, another field goal from the 44-year-old Erwin Valles. What a cut by number 30 na si Nagera. Yun ang mga gusto ng mga coaches na cutting without the ball, talaga moving without the ball. Yun ang very important kasi
hindi naman almost lahat ng possession makakahawa ka. So you have to earn kung paano ka makakascore ng mas madali. Yun na nga, kumat si Romel Nagera and he was fouled and he is now in the free throw line. Two basic principles sa basketball. You have to move without the ball and find the open man. Yes, tama ka dyan, partner. If you're a basketball player, you must bear that in mind. Move without the ball, find the open man. Yan si Valles, cross court kay D. D attacks. Natapik ni D. At ang bola mapupunta sa mga pink jerseys. Ay mga taga Vinsons. Both teams, partner, ay nakalinyada sa ating District 2. Dalawang districts lang po ang naglalaban dito sa Camarines Norte. And itong mga games natin ngayon ay pinaglalabanan ng mga taga District 2. Yan na si Valles, no look pass. Kay number 30 na si Abina. Morota for 3. No good. Rebound by Berwite. Ayan na si Morota. Steals the ball. Binigay kay number 11 na si Ablitea. Ablitea stops. Gives the ball to Morota. Sa gitna kay Valles. Valles attacks. Leaning jumper. And scores for 2. Kaka-6 na puntos na yan si Erwin Valles. Valles with the steal. Grabe, partner. Valles waits for his teammates. Gives the ball to Ablitea but loses the ball. Abina. D. Short jumper. Misses. Ablitea. And si D nakakuha ng possession. At muntik na makakomplete ng 3-point play but is on the line to shoot for 2. It's Joe Derek D. Will be shooting free throws. Tabla po ang laban. Ayan, nakalamang na. Unang pagkakataon nila na makalamang sa larong ito. 3 minutes and 58 seconds remaining sa ating first frame or first quarter. Yash Berwite gives the ball to Abanes crossing the half-court line. Binigay kay number 14 na si Velasco. And he was caught dancing in the wrong song and was called for traveling. Ayun, humingi ng timeout ang Vinsons. Tamang-tama yan dahil magtatapos na rin lang naman ang ating first quarter. At sila ay nalamangan na ngayon ng 1 puntos ng medyo mas na mga kuya nila. Yes. Itong team ng Talisay. Alam mo ba, partner, na yung oldest nila ay itong si Erwin Valles na nakaka 6 points na, 44 years old. And ito namang yung youngest nila is a 23-year-old guy, number 16, itong si Fitzgerald Manlangit. Samantalang sa Vinsons naman, ang pinakamatanda nila is 30 plus na. Itong si Ronel Napaw na nasa bench pa ngayon. And ang isa sa mga youngest nila ay mga nag-iedad lang ng mga 20s, mga ganon. So youth versus experience, partner. Ang labanan sa ating second game for today's triple header. And yun na nga, what a pass. Yan na. Si Manlangit sa ilalim operating. He was hacked and will foul. And nasa free throw line siya to shoot 2 shots. Siya yung sinasabi nating pinaka-youngest dito sa kupunan ng Talisay, Fitzgerald Manlangit, 23 years old. Mga ganyang pangalan, partner, yung parang may laging bagong rubber shoes. Tama. Yung itsura ng tunog pa lang, Fitzgerald. But, parang laging makinis yung rubber shoes. yun na nga, Fitzgerald Manlangit sinks the first free throw. Parang yung natatandaan ko dyan, na kaibigan ko, si Wadi. Wadi Jan Batsilyar, laging makinang ang mga... Hindi, bigay lang ng ating mga kaibigan yan. Mga sponsor lang yan. Oo, bigay ng mga kaibigan yan. Sana all, may sponsor. Oo, tapos ngayong nakapasok ko na sa ABC, magkakaroon ka din rin ng tsansa manalo ng sapatos dahil yung mga generous na mga bossing at kaibigan natin nagbibigay din. And number 13 was Goles Christian.
Mas Nahuli ng ating referees. Mas na-excite ako dun sa mga sinasabi mo, ha? Yes, partner. So, sige, Kaya- regular talaga akong magpapapawis Kaya sa Albay Basketball Community. Kaya basta sa Martes, magpapapawis tayo. Ayan na. Fitzgerald taps the ball. Nakakuha ni Berwite. Abanes with a crossover. Pull-up jumper. No good. Rebound. The Fitzgerald manlangit. Waiting for his teammates. Gives the ball to number 13. Na si Goles Christian. D for 3. Tapos. Short. But the ball will remain sa mga nakamaroon. Dahil nahawakan itong si Gerald Abanes sa bola, or Abanes. With 10 seconds remaining sa kanilang shot clock. And foul on Cassis. Naisahan siya doon ni D. 2 minutes and 42 seconds. Ang nalalabi sa ating first quarter. D attacks. D. Scoop layup. Misses the shot. And a turnover on the part of Ablitea. Tinapon yung bola ni Ablitea sa ating table officials. Palitan daw kasi baka madulas. De, biro lang po. Talagang wala siyang mapasahan sa action. Abanes gives the ball to Berwite. Berwite attacks. Passes to Cassis. Cassis with 12 seconds remaining. Gives the ball to Velasco. Pull-up jumper. Misses the shot. That's a catapult shot from Velasco. Velasco attacks using the glass and scores for 2. This time making it after that miss. Maganda yung layup niya. Para doon sa 3-point shot attempt niya. We have a tied ball game, o sa madaling sabi, tabla po tayo. 10-all. Hello kay Mrs. Scarlet Angel. Ayan. Yung original na Barbie Floriano yan. Hi po, tita. Thank you for watching and supporting ako Bicol Cup all the way from Hong Kong. Size 11 po ako kapal sa Ako 9.9 mas mura sa akin eh. Joke lang po. 9.9 ako. Thank you for watching and salamat sa pagsuporta sa aming liga. Ayan na si Abanes. Good pass. pass. To Velasco misses the shot. Ablitea secures the rebound, gives the ball to D. D attacks against Abanes. D is rushing. D drops it off. What a pass, but I saw him missed. Ayan na si Abanes, 2 against 1. Gives the ball to Ibana with a left to layup, partner. Mahirap yun, partner. Mahirap yun. Yes, ayan na si D. Rushing. Gives the ball to Goles. Underneath, Goles. Block. Grabe, partner. Oo. Nakatakas na, but syempre, Umiinit yung mga young guns are very fast to defend their kuyas. And yun na nga, nakakuha ng sapal si Velasco over Goles. Of course, we expect na mas physical itong mga kuya. They will surely bully these youngsters. Pero hindi pa natin masyadong nararamdaman yon with regards to physicality. Yan na si Manlangit. Tees the ball to Abiña. Abiña fake. Up and under. He loses the ball. And the ball will go to the Vincent side. Hindi na-manage ni Abina yung kanyang opportunity inside the paint to score because of the heavy defense by Cassis. Another shot from Velasco. Wala. That's a corner 3, and that's a good shot from Vincent Berwete. And yun na nga, natawagan ng traveling si number 11 na si Ablitea. Meron tayong substitution. With exactly 40 seconds remaining. Labas si Velasco, pasok si number 30 for Vincents na si Romel Laguera. Yes, exactly 37 seconds remaining. Abanes gives the ball to Berwite.
misses the shot. Ablitea, goalless, waiting for his teammates. Gives the ball to nobody. Dalawa yung option niya. It's Abina and Fitzgerald Manlangit. And ipinasa niya sa gitna. Kaya wala nakakuha. Yan, partner, na sinasabi ng mga coaches natin na once na may mga teammates ka na nauna, you have to be patient and give the ball to them. Yun yung sinasabi, quote and quote, sabi ni dati ni Sean Kemp na parang once yung teammates mo nasa loob ng hardcourt, hindi man siya yung pinakamagaling sa loob, but pag pumasok sila sa hardcourt, they give their best, so you should trust them talaga. And yun na nga nangyari, dapat you should trust your teammates. Pag may nauna na, bigay na kaagad. Tama. In order for them to score easily. And when you're a passer, don't hesitate. Yun, tama yun. Kasi minsan, when you're a passer, nakita mo, yung papasahan ko, hindi ito marunong mag-layup. Kaya nag-hesitate ka. Doon nagkukos ng mga turnovers. And that ends our first quarter with a score of 10-18 in favor of in favor of Vinsons. Vinson's, partner. It is a low-scoring ball-game, partner. But kudos to this kuya for keeping it up laban dun sa young Vinson squad. Tama. Because of the likes of the veteran na si marami pa mga players Erwin ng both teams ang hindi pa na pipins in. And makita natin kung ano pa yung estilo ng laruan nila. Hopefully, this next periods, makita natin lahat ng mga players. Sabi ko nga, we're on the stage of getting to know each other. So gusto natin makilala ano yung mga tipo ng laruan ng bawat individual player ng bawat teams. Okay, and so far, pumipika naman itong mga kuya natin. Yan na nga. Sa pag-start natin ng ating second quarter, may bagong ipinasok sa kukunan ng Talisay, ang number 24 na si Ibis. Si Adrian Ibis. We'll see kung paano naman siya, ano naman yung estilo ng kanyang paglalaro. Ito namang number 25, yung bagong center nila na si Angel Wong. Tama, Angel Wong. But I think he started the ball game. Basta sa ating lista dito. yes, ayan na. Si Abanes and nandun si Ibis Moscot pushing. Ano ba naman yung sabi niya? Medyo naisahan kasi siya doon. Kakapasok ko pa lang, foul ka agad. Yun na nga sinasabi ng magagaling na players. Once nakakita sila ng mga fresh at kaliglang ang kamasok, sabi niya, para daw candy yan na gustong kainin ng mga bata, gustong atakin dahil malamig pa. Ganun pala yun. Ayan na si Cassis. 9 seconds remaining sa shot clock. Cassis. Pull-up jumper. Misses the shot. Medyo... He was distracted by goalless. Ayan na, may pressure defense na. Kaya ang pangit ng tira niya. Ayan na si D. Gives the ball to Napaw. What a defense. Halos hindi na makagalaw. Halos hindi na makagalaw doon. Yung, Abinya with a short stab. and that's a good shot. Bunya pala rather. Bunya, number 15. I believe that's his first shot of the ball game. Yes, in the first bucket sa ating second quarter. Nagera Romel misses the shot, but there is number 19 na si Nemi Sherwin. Ayan na si D again. Partner, this D guy as a tall point guard kung iisipin. Kasi he's orchestrating, he is using the pick wisely. Ayan na si D, fall away jumper. No good. Nice shot, pero just wouldn't drop. Ayan na si Nemi. Medyo napabilis at napalakas yung pasa. Kaya ang bola mababalik sa mga taga-Talisay with 8 minutes and 30 seconds remaining sa ating second quarter. Kakaumpisa pa lang po. Wala pang 2 minutong nakukonsumo natin sa ating second quarter. 18-12. It's a 6-point lead para sa mga nakapink na Vinson's team. Ayan na si Bunya. Ibis. It's a traveling. Traveling was called kay Bunya. Minsan talaga, pag nagkakaedad ka na, madalas ka nang matawagan ng traveling.
Medyo may mga konting daya lang yung galaw. Akala mo hindi mahuhuli, pero alam naman natin ang mga referees natin. Oo. Very, Matatalas ang mata niya. yes, matatalas ang mata niyan. Katulad din ng ating mga magigiting na cameraman na maghanap na magagandang dilag sa ating venue na wala pang nafo-focus kahit isa ngayong araw. Siguro mamaya pa. Nag-aantay si Kuya Alex sa inyo. Ba't ako? Ayan na si Ibis waiting for his teammates. Pinasok na ulit si Morota. Morota against Nemi. 15 seconds. Bunya. 1-on-1 gives the ball to Ibis na tulak ni Nagera. Oo. Si Huling-huli. Ibis. Huling-huli sa camera itong si Nagera. Oo. Fouling Ibis at the paint. Tulak. And meron tayong update mula sa ating magandang courtside reporter na si Miss Jessa. Miss Jessa May, magandang hapon sa iyo. Take it away. Well, thank you, Coach John and Kapa Morgan. Magandang hapon, mga taga-Cam Norte. After the successful opening yesterday, we're down to the second day of inaugural season of Ako Bicol Cup. Once again, I am Jessamine Navales, your courtside reporter. Sa kasalukuyan, we are witnessing a tight ball game between Talisay versus Vincents. Pareho nagpapakita ng paghigpit ng depensa as early as now. But as of the moment, lamang nga ang Vincents having a 6 points lead against Talisay. Sa ngayon, consistency nga ang labanan ng dalawang team na ito to secure the momentum on their favor. So yan muna ang latest mula dito. Back to you, Coach Johnny Capamorgs. Maraming salamat, Miss Jessa May Navales. Talagang swerte natin dito, partner, dahil maganda yung mga kasama natin, na mga courtside reporters dito sa Ako Bicol. Ayan na si D. Nothing but the bottom of the net. Natatawa ako, napapahuka talaga. Oo, parang first three-pointer of the ball game yun. Tama Yes, ba? I'm not sure, pero that was a decent, good shot. Finds the bottom of the net para sa ating veteran, the steady point guard na si Joderick D. Oo, Joderick D was doing it all para sa kanyang kupunan, playing as the point and scoring, defending. And right now, it's number 4. Moroto directing traffic, gives the ball to Bunya. Bunya looking for his teammates. Joderick D is open for 3 again. He check. No good. Berwite skying high for the rebound. Berwite is rushing, but Wong intercepts the pass. Moroto is ahead. Drops it up. What a shot, partner by D, but D misses the shot. Siguro mga 5 years ago, talagang perfect niya yung shot na yun. Yes, after that miss, nakakita ko may sinabi silang candy. It's 18-15. Tatlo po ang lamang ng Vincents kontra sa Talisay. Again, ito po ang Ako Bicol Cup, Camarines Norte. It's just the second day of our inaugural season dito. And again, we're happy to be here. Finally, nandito tayo sa Camarines Norte. Yes, partner talaga. I'm so excited to be here talaga. Kasi sabi ko, all worth it naman. Galing tayong Albay, Cam Norte. Alam mo, dito di lang ako nagkaroon ng chance na makapunta sa iba-ibang lugar. Yung talaga, si Ako Bicol ka pa. Oo. Ang nakatulong sa akin, yung mga lugar na hindi ko pa napupuntahan. Ngayon, napupuntahan ko na. Same here. At yung mga ulam na pinapakain ng ating mga commissioner at ang ating committee talagang napakasarap. Kaya Siyempre. Lalo na ngayon, meron tayong bagong cook. sa Albay leg, 31 lang ang aking waistline. Sa Cam Norte, Ngayon. hindi ko nababanggitin. Ayan na si Cassis against Fitzgerald Manlangit. Cassis gives the ball to Nagera. Nagera, short jumper. Misses the shot. Valles and Berwite battling out for the ball. Cassis, what a pass sana kay number 19 na si Nemi Sherwin, but Sherwin loses the ball and ang bola mapupunta sa mga nakamaroon. And by the way, pinasok na ulit ang veteran na si Erwin Valles to add siguro leadership and scoring Scoring, tama. to their team. Kung di ako nagkakamali, meron na siyang mga 8 points sa game na ito. Ayan na si Wong directing, operating inside the paint. Follow-away jumper. Misses the shot. Berwite again, sky high for the rebound. Abanez is rushing. Gives the ball to Ibana. Swings the ball. Kay number 3 na si Cassis Troy, misses the shot. Velez collects the rebound. That's a very open corner 3 for Cassis. Manlangit gives the ball to Wong. Wong with a
layup. Valles skying high for the rebound, but he cannot contain the ball, and the ball will go to Vincents. Grabe, partner. Kita mo yung lumipad pa. Lumilipad pa. Eh, yan ang sinasabi ko Kaya- na inaintay ni Kuya Alex na kanina pa. Hi sa mga gagandang dilag sa ating venue. Kuha yan ng ating mga magigiting na cameraman na mababait at loyal sa kanilang mga asawa. Magandang hapon po sa inyo mga ma'am. Wala po silang ginagawang masama rito. Tama. Pakatapos ng ating... Huwag kayong mag-alala. Nasa mabuting kamay po ang inyong mga asawa. Nabibiruan lang po kami. Apo. 18-17. Vincent still leading this ball game at 4:27 sa ating relo. Sa ating second quarter action dito sa ating second game ng ating triple header sa ngayong day 2 ng ating Bicol Cup Camarines Norte. Pasok ang tirang yun ni Abanes para mula sa free throw line. Yan na si Valles against Nagera. Valles directing traffic. Gives the ball to Morota. Morota against the much younger Banes. Gives the ball to Ablitea. Ablitea hands it off to Fitzgerald Banlangit with 6 seconds remaining sa kanila shot clock. What a defense displayed by Ibana partner after that handoff. Talagang dun siya sa harap. Yun yung sinasabing fight over, and then he... Hindi niya iniiwan Yes. doon si Fitzgerald Manlangit. Kaya awkward din yung tira itong si Manlangit. Ayan na si Cassis. What? Medyo naalog ang ating veterano si Valles, pero he stood his ground and he forced number 3 na si Troy Cassis for an offensive foul. That is a veteran for you. Tama. Nawala pansamantala. Mga ilang segundo ang kaluluwa. After that, pagyayanig. Ano? Yes, yun na nga. Parang kaibigan ko na laging nawawala sa ating venue pagkatapos si Sir Nico. Ayan. Yan, partner, ang magagandang umuulan ng Precision 6, partner. Tama. Ang sapatos, napakaganda, and yung Mga anta-brand Yes. natin. yan na si Manlangit. Po ang mga libreng sapatos na hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List dito po sa ating Ako Bicol Cup. Sapatos pa lang, champion ka na. Ay, oo naman. Sinasabi natin dyan. Ito na yung inbound play. Valles and Nagera. Despite the age of 44, talagang si Nagera, who is big, taller and bigger than Valles, talagang hindi niya pinapahawak ng bola. That is the value of Valles for you. Yan na si Bariso. Gandang setup sana, gandang play, but medyo short lang yung tira ni Bariso. Tama. And we have a timeout galing sa ating Vincent's team. And medyo bumaba o humina ang scoring natin ngayon sa ating second quarter because nga of the tight defense being displayed by both teams. Both teams. Oo, tama. 19-17, what a slow scoring ball game compared sa ating naging unang laro. Yung Mercedes and San Lorenzo Ruiz kanina na talagang unang quarter pa lang parang ganito na yung score natin. Pero Yes. dito, iba-iba talaga. Iba-iba. Iba-iba. Yun din ang kagandahan ng ating paliga. Kumbaga sa pamamutahe, iba-iba yung putahe. Iba-iba yung flavor. Iba-iba yung ma-enjoy mo. And right now, it's a low-scoring ball game against between these two teams. Vincents at ang Talisay. Nangunguna pa rin. 2 points ang Talisay. I mean, yung Vincents ang nakakalamang po. Hindi man sila nakakalamang pero mapupunta sa kanila ang ball possession. So meron silang chance na maitabla ito o makalamang. And si Morota gives the ball to Fitzgerald. Misses the shot, but there is Nagera. And this is not a good sign. We have an injury. Namimilipit sa sakit. Itong si yung number 17 na si Bariso.
And I hope it's not serious, pero medyo nakahawak sa kanyang tuhod, which is talagang na wrap. Pag-landing niya after that battle Yes, medyo rebound. nagbakal yung kanyang tuhod. So ay sana naman there's nothing serious about it, pero Alam mo, ganyan na din yung problema ko, partner, sa ano, kaya iniingatan ko na rin yung aking tuhod pag naglalaro. Medyo magkaroon lang ng maling landing at magkaroon ng heavy contact, talagang nararamdaman mo ang diferensya. So hopefully maka-recover naman kaagad itong si Ian Barizo. Nandito naman yung ating medical staff to assist and take charge sa mga ganitong klase or ganitong sitwasyon. yes, headed by Captain Sanggalang, who is very on hand pagdating sa ating mga players. Inaalagaan niya pag ganitong may mga injuries. Talagang saludo kami sa inyo, sir. Thank you for supporting ako Bicol Cup. Wala naman tayong nakitang unnecessary Wala naman. It's foul. after that shot, after that miss shot talaga, medyo hindi lang naging maganda yung kanyang landing. Wala din kasi sa balance yung talon niya. And I hope, yun na nga, nothing serious about it, pero di pa siya nakakatayo on his ground. So, alam naman ng mga medical staff yan na kung ano ang gagawin nila. I think because of the yung pad na meron siya sa kanyang right knee, I think talagang meron na ring iniinda yung kanyang kanang tuhod. I think it's going to be okay na. Okay? That's Ian Barizo. Pinagpahingan mo na because of that What a give and go play, partner. Valles to D. Veteran connection. We will try mamaya kung ano ang latest. And si D attacks. What a shot. Pero si Ablitea securing the possession. Valles attacks. Valles bumps. Valles inipit ang bola. Ablitea grabs the offensive rebound. Spins. Using the glass. Misses the shot. Abanes is rushing. Abanes attacks. Using the glass. Tabla po tayo. And 19 all. basket counts for Abanes. Ayan, so wala pa rin pong napapatunayan talaga kung sino ang mas dominating dito sa larong ito between the olds and the youngs. Again, medyo nakakabata itong mga naka-pink kontra dito sa mga nakamaroon na mga taga-Talisay. Pero yun, it's just a mere 3-point lead right now. Manlangit intercept the pass. Ablitea gives the ball to Manlangit. Manlangit hands it off to Morota. Morota. What a pass by Valles to the streaking Fitzgerald Manlangit, but he misses the shot, and Berwite completes the shot with that booming layup. Medyo madulas yung bola kay Fitzgerald, partner. Tama, madulas talaga. Kailangan palitan siguro muna yung bola. Oo. Umulan ba dito? Medyo ata. Ayan na si Morota with the shot. Manlangit. Another, this time making it sure na papasok natin linan. Magiging madulas ang bola. Yes, partner. Tama ka dyan. Binawi with that botch layup. Binawi ni Manlangit. Narinig ka kasi. With that putback. Putback jump tuloy ako. Putback jumper pala o shot sa ilalim. Alam mo kung mga nag-height lang yan, mga 6'4", that's going to be a putback jam. Yes, for sure. Berwite for 3, misses the shot. Morota is rushing. 3 against 4, gives the ball to number 30. Block.
Abinya with the spin, gives the ball to Malangit. Valles. Morota, jumper. No good. Abanes is rushing. 3 against 3. Abanes with a what a shot, partner. Good hesitation move, everything but the shot. Abanes gives the ball to Velasco. Undergoes stab. Misses the shot. There you go. But there is Nangera. Scoring for 2. D try to beat the buzzer. And that ends our first half with a score of 26-21 in favor of Vincents. What a first half, partner. It's a 5-point lead na-enjoy nga ng Vincent's team kumpara Yes. sa Talisay. And what a first half. Let's see kung ano magiging adjustments come second half. And magbabalik po ang Cubicol Cup Camarines Norte. In a short while, ako nga pala si John Bachiller kasama si Kapa Morgan, magbabalik po kami. Diyan lamang po kayo. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, kadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang kongresman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Dinat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan. Mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Back to the action. Vincent's against Talisay. Pider, yes, bagong pasok, kakapasok lang ni Pider and he attacks the basket but misses the shot. And this is a low-scoring ball game partner but still, tingnan natin baka dito second half mag-pile up na yung points. What a eye in the sky play between number 26 na si Abanes gives the ball to Berwite and nakakuha ng foul si D. Kung magtutuloy-tuloy yung ganong mga plays ng Vinsons against this older guys na mga taga-Talisay, I think aalago sila. Pero I'm sure na hindi naman din papayag ang mga taga-Talisay na ganon-ganon lang. Being a veteran of this sports, alam ko na mas dahil sa kanilang experience ay makukontain nila ang offense nitong Vinsons. Ayan na si Valles Erwin attacking the defense
of number 25 na si Napaw Ronel. One thing I've noticed, partner, medyo na-earn na ng respect ng coach. Hindi yung respect ni coaching staff ng coach ng Talisay because D is now starting sa pag-umpisa ng ating third quarter because of the steady play na pinakita niya during first half, defending and also scoring. And most important is yung leadership niya, yung pagmando o pagtimon niya sa loob ng hard court, yun ang importante. Tama, hindi siya starter kanina sa ating first half, and right now he started the second half. Yes, and partner, mind you, siguro mga nasa 5'8", 5'7" itong big point guard na si D. Kaya naman ayan, si Peder loses the ball. Berruite is there to secure the possession with 11 seconds remaining. Abanes. And he was fouled in the air. And Abanes is in the line because he was fouled by Erwin Valles. Pumasok ang unang free throw nitong si missed yung pangalawa. So it's a split from Abanes. Sa kabilang banda naman, itong si Valles, miskor para sa kanyang Talisay team. Everything but the shot. Yes, Abina Randy misses that. What a hesitation crossover by Abanes. Gives the ball to Berruite. Magandang closeout na pinakita ni Ibis. Ayan na si number 21. Na si Peder Kier misses the 3-point bomb. Ayan na si D attacking. D loses the ball. And the ball will go to Vinsons. Mapupunta ang bola sa mga taga-Vinsons. It's a turnover on the part of Talisay. 29-25, 4-point lead for Vinsons. Yan na si Abanes. Berruite is in the 3-point line. Gives the ball to Napaw. Napaw loses the ball. Gives the ball to Berruite. Berruite. And traveling on the part of Berruite. Sayang ng quarter. Medyo nanggigil siya. And meron tayong report galing kay Jessa. Kausap ang assistant coach ng Vinsons. Jessa, magandang hapon sa iyo. Ayan, thank you so much, Coach John and Kapam Morgan. Now here with me to give us a quick conversation is the coach of Team Vinsons, Coach Erwin Jimenez. So, Coach, good afternoon po. So, this is the very first exposure ng Team Vinsons. Paano niyo po pinaghandaan ang game niyo for today? Bali po, una-una, yung mayor namin, siya ang nag-conduct para mabuo yung team. Tapos, yung mga dating player lang namin, yun lang uli ang binuo uli para makagawa kami ng team. Tapos, may mga player kami na mga bagong mga bata pa from Daet, yung si Bear White, na inaasahan namin puputok siya. Ayan, thank you so much for that, Coach. May gusto ka po bang pasalamatan or i-shoutout sa mga taong nagsuporta sa inyo para makasali dito sa Ako Bicol Cup? Unang-una, nagpapasalamat ako kay admin namin, kay Sir Joseph Segundo, kay Mayor Norris Segundo. Sa full support naman sila, saka yung mga dati naming mga veterans player, si Adonis Soreta, si Kuya Adrian Balane, si Christian Buenya, saka sa unang-una kay Christopher Buenya, head coach ng Panganiban. Siya yung nag-motivate sa amin na muli namin buuin yung Team Vinsons. Ayan, good luck once again, Coach. So thank you so much, Coach. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach John and Kapam Morgan. Yes, maraming salamat, Miss Jessa May Navales at ang assistant coach ng kupunan ng Vinsons. Ayan, and oops, ano ba nangyari doon? Ayan, napaano lang ako, may mga pangyayari na kaagad. Anyway, ayan, so base sa naging panayam ni Jessa May,
inaasahan nga ng kupunan ng Vincents itong si Vincent Berrueta na magpapakita ng gilas at iaangat itong team nila. Well, nakikita naman natin yan. Maganda yung naging contribution. Yun. Ayan. We're waiting for the verdict. Ito yung slow-mo ng delikado yun. And Napa was holding his right wrist. Pero everything is well na. Para sa kanya. Oh, nakatawa na. He has a chance to redeem himself and that was an unsportsmanlike foul. Yun na nga. And sayang, hindi na kumpleto ang free throw. Actually, walang na-shoot doon si Napao. And those 2 free throws awarded sa kanya after that unsportsmanlike foul na naitawag. Pero mananatili sa kanila ang ball possession. Open 3. Wala. Nemi Sherwin misses the shot but Ablitea and Banlangit nag-aagawan pero ang bola napunta pa rin sa taga-Talisay. Ablitea. Ayan na. 1-on-1 against Berruete. Gives the ball to Valles. Valles spins up and under. Morota for 3. Kaboom! Was Berruete with the spin and the drop pass kay Hinawa. Yan ang partner, ang gandang pasa. Napakaganda yung recognition itong si Berruete na alam niyang merong tao sa kabilang banda na pwedeng makabuslo ng 2 puntos. At yun na nga, inulong niya kay Napao for that easy 2. And si D with a jumper, misses the shot. Rebound nakuha ni Napao. Nemi gives the ball to what a pass kay Napao. Another shot from Napao. 2 consecutive 2-pointers. Almost the same spot. Sa ilalim ng ring, ang mga tira nitong si Napao. Morota heavily guarded by number 19 na si Nemi. What a step back. Valles. Piso-piso shot misses. Valles ang secures with a skyhook. Grabe yung partner. Ayan na si Berruete, skying high and scores for 2. Nice shot from Vincent Berruete. Ayan na si D. Gives the ball to Valles, waiting for his teammates. Shot clock at 13 seconds. Valles gives the ball to D. D sa ilalim. And he was tacked and fouled. And wala pa sa penalty situation ng both teams. So it is a baseline throw-in on the part of Talisay. Back sa double digits ang kalamangan sa Vincent's team, 38-28. At may narinig tayong call for a timeout. So yun, again, nasa third quarter action po tayo ng ating second game ng Vincent's at Talisay dito sa ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. Hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ayan, kanina medyo nagkaroon ng nagsuffer ng knee injury itong si Ian Bariso ng kupunan ng Talisay, but he was attended immediately by our medical staff sa pangunguna ni Sir Sanggalang. And I think maya-maya lang makikita na natin na magbabalik na itong si number 17 ng Talisay na si Ian Bariso. We will see kung makakapaglaro siya. And I think he's okay now. Para naman dun sa kanyang pamilya na siguro nanonood ngayon na worried kung ano nangyari sa kanilang kapamilya na si Ian Bariso. He's good. .508 ang natitirang oras sa ating third quarter.
And we will be having a report once again mula kay Jessamay Navales. And this time kasama naman siguro ang isa sa mga coaching staff ng Kupunan ng Talisay. Miss Jessamay, pasok! Coach John and Kapa Morgan, for sure naghahanap rin ang mga fans ng taga-Talisay. Kaya naman here with me as the assistant coach of Talisay, Coach Aris Comania. Good afternoon po, Coach. So, first of all, this is the first game of Team Talisay. So, paano niyo po pinaghandaan ang first game niyo for today? Hindi kami masyadong nakapaghanda kasi nung unang araw, nung opening kahapon, iniipon pa namin yung mga aming player kasi yung iba may mga sarili-sariling trabaho. Kaya, kumbaga, bigla na lang yung namin, bahala na pagdating dito. Dito na lang namin titingnan kung ano yung mangyayari sa laro. Titingnan namin kung ano yung standing ng kalaban. Doon na lang kami mag-uusap-usap. Open naman kasi kami, ang kaganda sa amin, open kahit sino sa player, pwede mag-advise o mag-suggest ng suggestion nilang gusto nilang play. Ganun na lang ang ginagawa namin kasi yung talagang yung head coach namin ang talagang mas maraming idea sa play bawat game. Iba-ibang plays ang nagagawa niya. Hindi kasi kami nagkausap ng bago sa umalis, hindi man kami masyadong nagbanding o nag-team building malansan. Wala eh. Kaya kung sino na lang yung mga matatandang player, halos kasi kami lang ang pinakamaraming matatandang player dito sa palarong ito eh. Halos puro mga kabataan. Yun na lang namin, hindi kami lumalaban sa bilisan ng laro. Diskarte na lang. Ganun na lang ginagawa namin. Ayan, thank you so much for that, Coach. Aside from that, Coach, may gusto ka bang i-shoutout or pasalamatan sa lahat ng tao na nasa likod ng pagsali nyo dito sa Ako Bicol Cup? Meron naman, ang una-unang gusto namin pasalamatan, ang aming mayor, si Mayor Dondon Mancinido. At kahit pa na walang masyadong kulang kami, kapos kami ang budget ng munisipyo namin, sumusuporta pa rin siya basta pagdating sa sports, sa basketball, volleyball, basta sa sports, sumusuporta ang aming mayor. Siyang una-una namin gustong pasalamatan at saka ang mga department heads ng aming munisipyo na andun din yung pagtulong kung ano yung may tutulong nila. Tsaka sa Ako Bicol, nagpapasalamat kami kahit pa kami hindi kaagad nakabuo ng isang buong team, nakuha pa rin ang Talisay. Maraming salamat sa Ako Bicol. Ayan, maraming salamat din po, Coach. So yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach John and Kapa Morgan. Yes, maraming salamat, Ms. Jessamay Navales with the assistant coach ng Team Talisay na si Coach Aris Umanya. Actually, yung kanilang head coach ay si Coach Dennis, kaya lang wala ngayon dito dahil mayroong ibang coaching commitment. Pero siguro pabilitin daw sa susunod na mga games na nandito na ang kanilang head coach na si Coach Dennis. Yun na nga, narinig natin na hindi sila gaano talaga ka-prepared dito sa laro ito, partner. So nakikita naman natin, it's very obvious. And right now the opposing team, which is Vinson's team, ay leading by this is by far the highest lead na natatamasa ng mga taga Vinson's, which is a 15-point lead. Yes, tama ka dyan, partner. Kumbaga kahit hindi sila prepared, but still yung desire nila to compete with this kind of level of basketball talaga nandyan pa rin despite the age. Hindi sila nag-iisip na they are underdogs, but still they want to enjoy and to represent, siyempre yun ang importante, their municipality to be represented. And dito pa lang ay saludo na tayo sa team ng Talisay. And siyempre nagpapasalamat yan si Congressman Saldico and Ako Bicol Party List sa lahat sa 12 participating teams dito sa ating Camarines Norte Leg. Yun, sabi ko na nga eh. Ikaw yung una na nakabanggit ng Camarines Sur. Okay, well, we've had a lot of good memories sa ating Season 1 doon sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. And looking forward sa Season 2. Pero bago yan, marami pang pagdadaanan. Yes, diba, partner? Tama ka dyan, partner. Doon nga sa ating championship sa Camarines Sur Leg, binanggit na ni Congressman Saldico na magkakaroon tayo ng Champions League. Kumbaga yung top 4 teams of each province magsasalpukan. Will battle it out for the prestigious inter-province tournament ng Ako Bicol Cup. Yun, partner, ang pakakaabangan natin. Top 4 strong teams
ng kanilang probinsya Probinsya ang will maglalaban-laban. advance and will play sa ating Champions League. Ako, nakaka-excite naman yung Yes, partner. Ako, partner. grabe. Sobra, Imagine, partner. mga probinsya na ang maglalaban-laban. Yes. Ibang level na talaga itong Ako Bicol Cup. Ako Bicol Cup. Yes, tama. And right now, nandito tayo sa Camarines Norte. Nag-uumpisa pa lamang po tayo ng ating paliga dito. And right now, it's Vincents against Talisay. What a shot by Troy Casis. Alahoy na tira. Over the outstretched arms ni Wong. Ayan na si D na kanina pa hindi pinapalitan, partner. D is aggressive, attacking. D using his body. And sayang hindi niya na-shoot ang kanyang layup, but he will troop to the line and has a chance to score in the free throw line. Nandun na sa loob sana eh. It rolled out, pero na-foul naman siya, kaya nasa free throw line siya ngayon for these shots. Ayan, pasok ang unang tira. Ayan na naman ang ating mga nagagandahang bisita sa ating venue. Kuha na magigiting na cameraman natin na mababait, na sabi niya si Nico daw na walang kahilig-hilig sa babae. Ngayon, pasok ang free throw ni D. And that decreased the lead of Vincents to just 14 points. And naman si Troy Casis behind the back dribble. Gives the ball to Nemi. Nemi gives the ball to number 29 na si Nagera. Misses the shot. D secures the possession. D is rushing. D dribbles. Gives the ball to Fitzgerald Manlangit. Loses the ball. Medyo gigil at medyo nagmamadali. Casis for pull-up jumper. Eh, yun na. Nahuli ang ating mga kuya na hinahawakan ng mga younger guns ng Vincents. So, the ball will remain with the guys in pink. Pera si Velasco. Uy, gandang tira from the corner. Oo, yun ang mga pang-TV partner na mga pagbagsak sabay back pedal na parang ang pogi ng galaw. Ayan na si D with 59 seconds remaining. Wong misses the shot. Ayan na si Nemi all alone for two. Ayan, from number 29 na si Mejan Nagera. Ayan na si Morota against Nemi with 40 seconds remaining. Morota gives the ball to Wong. D elbow jumper. Ayan na si Morota with the undergoal stab. Misses the shot. Nakuha ni Velasco. And pinatalbog ang bola ni Manlangit papunta kay Velasco. And ang bola mapupunta pa rin sa mga taga-Talisay. 53-35. Seconds to go. Ayan na si Valles. Alahoy na tira. Misses the shot. Ayan na naman si Nemi is rushing. Nemi undergoal stab. Misses the shot. And pinatalbog ni Velasco sa kanyang kakampi. And ang bola mapupunta sa mga nakamaroon. Nagkagawa ng pwesto yung parehas na yung magkakampi. Kaya the ball went out of bounds. Yeah, this is the last shot. The shot clock is off with 12 seconds remaining sa ating third quarter. Manlangit. One-on-one against Velasco. Manlangit for three. In and out. And natawagan ng foul ang ating kuya. Si Joderick D. And now, Talisay is in the penalty, so this is not a good foul and a good sign because mag-free throw ang Vincents. The clock is winding down, kaya medyo unnecessary yung foul na yun. And yun na nga yung free throw na yan. Gustong-gusto yan ng ating cameraman na nakita. Asa na yun? Si Casis Troy misses the first one with just 3.7 seconds remaining sa ating third quarter. Tingnan natin kung madadagdagan ang kalamangan ng Vincents. Misses the shot, but there's Velasco. Ayan na. Nemi trying to beat the clock, but this is the three-point bomb, and that ends the third quarter with the score of 35-53 in favor of Vincents. Sayang yung mga pagkakataon ng Vincents. Doon pa lang sa free throw ni Casis, wala, nag-miss. And last opportunity shot, ganun na din. Okay, so let's watch these highlights of the previous quarter.
ng dalawang team na naglalabang yan dito sa ating second game sa ating day 2 ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte. And we're happy to be with you, mga kasurog. Ako po si Kapa Morgan kasama si Wadi Jan Bachiller at your service po hanggang sa matapos tayo ngayong day 2. We still have one more game mamaya after this one between Vincents and Talisay. Maglalaro mamaya ang home team na Basud kontra sa mga taga-Daet. And pasadahan muna natin Wadi Jan Bachiller, yung ating mga top scorers. Okay, for Talisay, it's Valles with 12 points, 3 rebounds and 2 assists at 2 steal. Samantalang sa pupunan naman ng mga naka-pink na Vincents, nangunguna po si Berwete with 13 points, 9 rebounds, 5 assists. Siyempre, aasahan natin na madadagdagan pa itong kanilang mga stats sa pagpasok natin dito sa ating fourth quarter action. 53-35. It's an 18-point lead by Vincents. Yes, it is the start of the fourth and final quarter. Ayan ang partner, tingnan natin kung meron pang ibubuga ang mga taga-Talisay or tuluyan na nalalayo ang mga taga-Vincents. And another turnover on the part of Talisay. Abades with a rainbow bomb. Misses the shot. Manlangit is rushing. 3 against 3. Manlangit attacks. And he was fouled by number 12 na si Ibana Joper. And Manlangit is in the free throw line. Okay, mayroon na namang pagkakataon ngayon ng mga taga-Talisay na matapyasan ng Kalamangan. The biggest so far, it's 18 points. Ayan na si Fitzgerald Manlangit, missing the first free throw. Manlangit and a split. Six, the second one. And the score is 36-53 with 9 minutes and 30 seconds remaining sa ating fourth quarter. Ayan na si Abanes. Abanes lobs it up and Nagera was caught ng ating mga referees. Nakaapat na sa linya sa baseline. Gamit ang bigay na size 12 na sapatos ni Congressman Saldico and ako Bicol Party List. Oo. Anta yun. Anta yung suot ni Berwete. Yes, yan na si Ibis. May pick na binigay. Ablitea powering his way up and under. Blocked by Velasco but he was called for a foul. Grabe, unti-unti partner. Oo. Sabay spin. Kung kaldagan lang naman, siguro baka lamang ang ating mga kuya sa mga ganyang kaldagan. Ablitea misses the first one, pero yun na nga, dapat kailangan nila madali mag-score ngayon because the time is not on their side. Lamang pa ang Vinson, so they have to hurry up and score in a bunch para makalapit at eventually agawin ng Kalamangan bago matapos ang Tama, yun ang gusto nating mangyari sa larong ito. Ayan na si Berwite, what a lob pass. Ayan na si Velasco, nabitawan ng bola. Manlangit. What a bad pass on the part of number 13 na si Goles. Medyo emergency pass yun ang sinasabi nila. Once na tumalon ka daw partner, it's either i-shoot mo lang yan or pag pinasa mo kasi medyo alanganin na eh. And lalo pat hindi na rin inaasahan ng kakampi mo na ikaw ipapasa pa. Kaya magkukos ng turnover yan. Yes, tama ka dyan. Yan na nga. Mas maganda na yung i-shoot mo talaga kasi you will have a chance. Okay lang magmintis, wag lang mag-turnover. Yun na nga. Tama. Ayan na si Ibis. Kaldag again against Berwite. Looping shot. Ayan na si Ablite with the fake. And a block galing kay Velasco. Ang haba. And yun na nga. It is a bad foul because I guess matatawagan ng unsportsmanlike foul kasi itong it is away from the ball na partner. Tama. Sa pagkakaintindi ko, sabi nila pag away from the ball or hindi na yung bola ang hinahabol mo, tatawagan ka talaga ng unsportsmanlike foul. Yun na nga partner, hindi tayo pinahiya ng ating Coliseum Barker na si JB. Boss JB. Ayan na si Velasco.
misses the free throw. After the unsportsmanlike foul called on Adrian Ibis. Pero parang napaka-guilty siya nung tinawagan siya. Nakita mo yung reaction niya. Ay! Sayang, parang hindi niya talaga din sinasadya to hurt anybody. Kaya lang, yun nga. At ayan na naman yung walang katapusang buzzer natin. May nakaapak na naman ata sa wire. Kaya yun. Ayusin mo na yan ang ating mga technical crew. Yes, for sure. Nag-reset na ang time. Reset tayo ng time. Score, so medyo mag-antay tayo ng konti. And this is a golden opportunity for us. Wow, yun na nga napawaw ako doon. Golden opportunity para sa mga magandang spots dito sa loob. Yes, golden opportunity to greet my mom and dad. Maraming salamat dahil ayan ba ang mga kuha ng ating magigiting na cameraman. Magandang hapon po sa inyo mga ma'am. Alam ko na kung saan siya nag-cheer. Saan po? Sa mga naka-pink din siyempre. Ay, nakita mo. Akala ko yung pendant ang nakita mo, Kuya Alex. Hindi, yung suot siyempre na kulay pink. Yung suot lang pala. Akala ko. Yun na nga. Kakulay niya yung mga taga-Binsons. Kakulay pala. Yun na nga. Tama. Bakit? Ano bang dapat? Wala. Ako lang na, lang kasi ako, colorblind ako minsan, Kuya Alex. Kaya pala, parang chinito ka palagi. Yun na nga. Batiin ko talaga. Baka saan ba tayo mapunta at mawalan tayo ng trabaho. Batiin ko ang ating buting commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera. Batiin ko rin. I-shout out ko din si Neil Cabrillos who's watching right now. Neil Cabrillos was part of the Ako Bicol Albay and Camarines Sur Leg. Sayang naman. Ba't wala ka ngayon Camarines Norte? Wala sa dito ngayon Absent ka, boss. Pero tabayan natin yan. May mga tatawag at tatawag pa rin dyan. Siyempre, batiin ko ang aking kaibigan na nanonood na si Sir Eduardo Red Jr. Magandang hapon sa iyo, sir. And kay Sir Chaggy Arienda, magandang hapon din. And sa aking idol at kaibigan na si Kevin Newton, magandang hapon. At sa K3, oy, libre endorsement din ha. Oo. Para mo na. Siyempre, meron yan. And yun na nga, we're back to our ball game. Yun na nga, nakaw play. Nakanakaw si Christian Goles doon sa undergoal stab. And syempre, nabawasan at tatapisan ng kalamangan. Ayan na si Abanez. May pick galing kay Velasco. Abanez. Binawi naman kaagad itong si Abanez. Puso dito partner yung mga manlalalong cool lang na walang reaction pero ang gagaling eh. Parang cold-blooded. Oo. Ayan na naman si Kuya Ablitea. Nangangaldag. Ayan na si Abinya Randy. Berwite is rushing, flying. Lobs it up to Ibana. And nakuha ni Abina Randy. Abina attacks and a scoop and a harm. Nice scoop shot from Randy Abina. Abanez. What a defense by Manlangit, but medyo nanggigil at nasobrahan sa gigil kaya natawagan ng foul. And both teams are not yet in the penalty, so it is a sideline throw in with 7 minutes and 8 seconds remaining sa ating fourth and final quarter. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood sa ating venue na paunti-unti nang napupuno dahil ang ating third game or ang final game natin will be the home team, which is Masud going against Team Daet. Yes, one of the powerhouse yung Team Daet dito pagdating sa Camarines Norte daw. Yun ang ating balita. And syempre, di naman magpapahuli at magpapatalo ang home team. Pero andyan si Ablitea. Intercepting the pass. Ablitea ng Aldag. But Berwete with a good defense gives the ball to Abanez. Abanez, what a pass, partner! But there is Velasco to secure the 2 points. Hindi man rin nasayang yung beautiful play na yon. That could have been a highlight. Yes. Medyo napatayo ang ating kaibigan na si Iris kasi possible. Ayan na. Binabantayan niya kasi yung mga ganong play. Mga top plays. Yes, ayun na si Buenya. Buenya pala. What a pass and traveling. That's a traveling.
Goles will inbound for Talisay. Ablitea fake, step back. Gives the ball to Abina. Blocked by Nagera. Ayan na. Kinaldag, wala. Rebound ni Berwite. Berwite attacks, lobs it up to Nagera. Nagera inside the paint. Nakuha ni Abanes against Christian Goles. Kung may pull up. Abanes, what a pass. But a sorry miss again on the part of Velasco. Ayan na si Manlangit against two pink shirts. Sabi niya baba. Ano yan na si Goles. Sayang yung opportunity na yun para sa mga Vincents. If Berwite will have that pull-up jumper. What an up and under move That's a good by number 30, Randy Abina. A T2 move being showcased by the Talisay. Medyo nagmaman-to-man ngayon ang mga taga-Talisay. Yan na si Velasco. Kadi-4 tira. Anong tawag mo sa tirang gano'n? Yun ang tirang nag-ilag sa paa ng kalaban. Tama. Ayan na si Ablitea with a 3-point bomb. Masakit kaya ang ankle Yes. Kaya ganun dapat. Ankle injury. Ayan na si grabe partner itong Vincents with the likes of Berwite, Nagera, and Velasco. Ang hahaba ng kanilang mga galamay. And puro love pass ang nakikita ko galing sa kanilang mga guards. And we have a timeout galing sa Vincent's team with the score of 48-60. This is just a 12-point lead. It's anybody's ball game with 4 minutes and 46 seconds remaining sa ating laro. Partner, unti-unti na napupuno ang ating venue because nga of the much anticipated game ng Basud. And the home team. Daet. Against Daet. Ayun na nga. Unti-unti na rin natatapisan yung kalamangan ng mga taga-Vincents. Kasi kanina, umabot yan ang halos 18 points. And right now, it's just a 12-point lead. Yan partner, one thing I've noticed ang ating mga bisita dito sa ating game venue. Mapabata, matanda, isip bata, nandito. Oo, nandito lahat. Oo, kumbaga, it is one avenue na pwede kung hindi pa sila nagsisimba today, bago sila magsimba, punta muna sila dito. Or after nila magsimba, dito sila dumaan. And syempre, kasi this is a, kumbaga, yung talents ng mga taga Camarines Norte, makikita nila pagdating sa basketball. Saka magandang entertainment na din para sa kanila. Ay, with their kids, kung meron kang family. Yes, especially kung isa sa yung mga kapamilya ay nandito. And syempre, very honored din, especially ang 3-point bomb ni Dina Mintes na tinulak ni Nagera. Si Valles, nagbibiroan sila, yung naglambingan sila kay kuya nila. And yun na nga, mabalikan ko doon. This is not just dito sa ating venue na mapapanood. Meron din tayong Facebook page na syempre yung Representative Saldico, yung Ako Bicol Online TV, yung Ako Bicol YouTube channel, may TikTok. Tapos yung ayan na si Berwite, Mrs. The Shot. Tapos yung ating sa YouTube channel, pwede tayong makita ng ating mga kapamilya overseas. Kaya yun. Ayun na si D. Free throw jumper, Mrs. The Shot. And huli na naman si Kuya. Si Goles. Christian Goles. Pushing away, number 12. Na si Ivana Joper. Hindi naman niya daw sinasadya eh. Oo, di sinasadya dahil sa sistema na pala ng katawan. Hindi na sinasadya dahil naging instinct na. Pero alam mo sa basketball, hindi mo man sadyain. Sadyain mo, once na foul, foul talaga. Ayan na si Abanez. Nakakuha ni Valles. Gives the ball to D. D. Hands it off to Ablitea. Attacks. Misses the shot. Ablitea. Nangaldag sa ilalim. Yun. What a patient move on the part of Ablitea. Talagang hinintay niya lang na mag-commit sa kanyang fake. And then, he scores his under goal stab. Mahirap ang ganong mga klaseng play. Talaga nakaka-drain ng energy. Pero kung marunong ka mag-manage ng ganong mga plays, you can do it easily.
60-50. 10 lamang po ang kalamangan, kaya lang 3 minuto na lang at 27 seconds ang natitira sa ating relo. At nasa mga taga Vinsons pa ang bola sa free throw line. Ito si Cassis missing the first one. One thing I've noticed dito sa koponan ng Vinsons is that medyo kailangan nila ng more practice sa free throw line. Ayan, narinig tayo ni Cassis kaya ipinasok niya ang kanyang pangalawang tira. Morota may tanga ng bola. Binigay kay D. Finds Manlangit and finds Morota. But misses a 3-point bomb. Wong. Ayan na si Nagera. Gives the ball to what a layup. Number 3 na si Cassis Troy. But ayan na si Wong with the lefty layup and scoring for 2. This is just a 9-point lead. 9-point lead. With 2 minutes and 50 seconds remaining. It's anybody's ball game right now. Talisay has to defend Vinsons well. Ayan na si Nagera with 10 seconds remaining. They need a defensive stop right here. It will still be Vinsons ball. Kailangan huwag nilang hayaan na makascore dito ang mga taga Vinsons para sa Talisay, para magkaroon sila ng mas malaking chance na umabot pa. Yan na nga. Nasa kanila ngayon ang possession. Manlangit. Drives. Puts it up and in. Ayan. So, natapisan na naman ang kalamangan. It's just a 7-point lead, partner. Yes, partner. We're nearing the. Ayan na si Ibana. All alone for 3. No good. Manlangit is rushing. Manlangit gives the ball to Morota. Morota to Manlangit. Drops it up to D. And scores for 2. 4-0 run. And this is just a 7-point lead with 2 minutes and 1 second remaining. Actually, it's just now a 5-point lead pala, rather, sorry. So, we have a ball game here. 2 minutes. Mark is just a second away. 61-56. Kung makakapag-depensa pa ng maayos dito ang Talisay at makakakuha sila ng possession, they will have a chance dito sa larong ito. And baka masorpresa na naman tayo that events will turn out the other way around. Kagaya nung game 1 kanina na nakakalamang magmula sa first quarter yung San Lorenzo Ruiz, pero in the end, nanalo pa rin ang mga taga Mercedes. Okay. Ayan na po ang last 2 minutes. Magiting na tinig ng ating arena announcer na si JB Salpidar. Ayan, Berwite. Ayan na si Manlangit. Thinking 3. Fires the 3, misses the shot. Abanes. Berwite is ahead. Defended by Valles. Ang galing ng depensa ng partner. Over. Oo, tama. Nauna. Imagine, naunahan niya pa ang mas bata na si Berwite. Nauna na mas batang-batang si Valles. 44 years old. 34 daw, partner. 34. 34? Sigurado ka? Ayan na si Morota. Give and go play. Misses the shot. Ayan. Nakalusot na sana. And nakaapak sa ating linya. Ayan na yung natin, yung shake natin. Salamat, Coach Pao. Maraming salamat, Coach Pao. We love you. Ang bait talaga ng kaibigan ko. Sino bang may nagpapahatid dito? Sino nagbigay niyan, boss? Sarap naman pagkaganyan, ano? Oo. May biho na tayo, mayroon pa tayong palamig. Ako, grabe. Pagka siniswerte ka nga naman, ano? At dyan na pala ang ating
Butihing commissioner na si Sir Lloyd Rivera na nagpadala ng milk tea. Maraming salamat po. Ang bait-bait ng aking bossing na napaka-pogi pa. Ang ganda ng smile ni boss. Kaya nga, anong size mo, Kuya Lex? 9.5. 11 lang po ako. And 63-56. 7-point lead. Under a minute, 55.55. May pag-asa pa ba ang mga taga-Talisay? Meron pa. They have to make this one. Sorry. Yan na. Manlangit needs to rush. Manlangit gives the ball to Morota for 3. Pag pumasok yan! Yo! Oh, kaboom! And partner, this is just a 4-point lead with 40 seconds remaining sa ating laro. Lininisan pa yung ring. Yes, kapit partner. Ayan na. They need to make a defensive stop dito. Kailangan wag nilang mapaskor itong mga nagaping. At yan, nakastil na. Si Morota. Oy! What a bad pass. Malakas yung pasa. Sayang, idiniretso na lang na sana. Ayan na si Abanez with a fake pass. Binigay kay Napaw. Good decision on the part of Napaw. Ayan na si Abanez for 3. And he was fouled. Sayang ng pasa ni Morota. Merong opportunity sana doon ng mga taga-Talisay. It was in the hands of Limuel Morota, kaya lang medyo sumablay yung kanyang pasa to the guy ahead na nahirapang saluhin yon at maibuslo ang bola. Ayan na si Abanez, but this is far from over. It is 13.8 seconds remaining with 4-point lead. And Vincent is not yet in the penalty. Misses the second one. Ayan na si Morota. Secures the possession and it's... Ayan na nakuha. Manlangit for 3. Oh! No good! And I guess that is the nail in the coffin. And at least this ball game ended up really exciting. Yes. The score is 59-63 in favor of Vincent. Kung maipasok yung 3-point shot na yon, isa na lang, sana. Yes, Vincent will get the W. And kudos pa rin sa Team Talisay for... they played well against the younger team. Medyo kapos na sa hangin itong mga kuya natin, mga tito. Pero they showed really... they performed really good stuff dito sa ating pangalawang game ng ating Ako Bicol Cup Camarines Norte Day 2. So congratulations once again sa Vincent's team with the final score 63-59. And we're witnessing the highlights, or we're watching the highlights right now. Pa-picture muna tayo. Okay, sige. Saya yan. Alright. Sige, thank you so much, Mel, of IMBC, Infinity Media Broadcasting Company, kung saan sila po ang namamahala sa live broadcast natin sa mga Facebook pages natin. Rep Saldico Facebook page. Ako Bicol Online TV. Tama. Ako Bicol Party List page. Napanood po tayo. Siyempre pa sa YouTube channel. Opo, paki-like, subscribe, and share na rin yung mga games on hand right now. And siyempre yung mga previous games natin sa Albay Leg, Camarines Sur Leg, and now sa ating Camarines Norte Leg. Pinanood ko yung grand opening natin, o opening natin kahapon. Ang guwapo mo doon, partner. Hindi na nga masyado, partner. And yun na nga. And maraming salamat po talaga. Gusto niyo po ng hosting, mga hosting? Pwede available po itong si Wadi Jan Batsellier. Lalo na sa kanilang barangay. Pwede po, libre lang. Ano po may yan? Mga may birthday. Pwede. Budget meal lang po kami. And yun na nga. Good morning and good morning, Ate Inday. Okay. Yun na nga. Salamat sa parang sawang pagsuporta sa ating liga. And syempre, again, ulit-ulitin ko, it's a total team effort pa rin dito sa Vincent side. Pero tingnan natin, marami tayong candidates. Si Abanez na talagang napaka-cool. Si Berwite and yung Sampayan Trio. Nila na si Velasco, Berwite, and si Nagera. Who is anchoring inside the paint. So yun na nga, partner, kita mo naman kung gaano kapantay-pantay yung lineup ng Vincent. Halos magkakaedad. So we'll see kung sino hihirangin ang kasurog. Best player of the ball game.
And yun na nga, partner. Maraming salamat. It's an honor again to be with you again. Ako nga ulit, si Wadi John Bachiller, kasama ang aking partner na Ako naman po si Kapa Morgan, and we're excited sa ating magiging third game mamaya, yung Basud and Daet. But before that, ito na muna, ipasa na natin sa ating courtside reporter na si Miss Jessamay Navales with the Kasurog Player of the Game. Well, thank you, Coach John and Kapa Morgan. Now, here with me is the Kasurog Player of the Game from Team Vincent's jersey number 0, John Vincent Berwete, with 15 points, 12 rebounds, 5 assists, and 1 block. Congratulations po for being our Kasurog Player of the Game. This is the very first time na dinala ang Ako Bicol Cup sa probinsya ng Camarines Norte. Paano mo pinaghandaan personally ang game niyo for today? Disiplina lang po sa sarili po. Iwas sa mga bisyo po, ganun. Tapos, focus lang po palagi. Mindset po. Puso lang po palagi. Yan lang po. Ayan, congratulations once again. Aside from that, may gusto ka bang pasalamatan or i-shoutout sa mga taong nasa likod ng pagkapanalo nyo for today? Maraming salamat po sa team ko po, sa Binsons po. Tapos po sa buong pamilya ko po, sa mga kaibigan ko po. Tapos sa lola ko po sa Australia po. Yun po. Shoutout po pala sa mga kaibigan ko po sa Manila po. Ayan, congratulations once again to our Kasurog Player of the Game from Team Vincent Berwete. Once again, mga Kasurog, sit back and relax. At meron pa po tayong third game for today's game schedule. Basud versus Team Daet.